You're on, Glo. Yes. Hello, good morning, everyone. Good morning, Rome. Good Good morning to morning. our guests for today. And good morning, everyone, to our televiewers on FB, especially the PWD Advocate members of this program. And for today, we are blessed and we have this is a special day because we have our guest. He just celebrated his birthday a few days ago, and it's an opportunity for us that he accepted our invitation to go live on our broadcast for today. And so, without further ado, let me introduce to you our guest for today, J. Maisel Lardizabal. I don't know if I pronounce it right the name of the J cell. Lang And yan, so, okay lang yan, correct? ate. Kasi marami naman nagkakamali sa pangalan So ko. sexy, di ba? Sexy yung Maisel, di ba? Sexy ba? Maisel pala. Maisel ako ng Maisel. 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 Okay, Maisel, good morning. Good morning. For your Morning. for your Yeah. information, kasama natin si Leonarda. Yeah. So Leonardo He, is here. Good morning, si Leonardo. Leonarda is deaf. Leonarda is deaf. Yes, Okay. yes. So Jay, magtatrabaho ka. Yes. magtatrabaho. While having the interview, nagtatrabaho siya. So, two in one siya. Two in one talaga yung si Jay. Okay. Okay, so without further ado, let me introduce to you Jay Maisel Lardizabal. So, good morning, Jaisel. Good morning, Jay. Okay na po, Jay. So, uh, yeah, to start this interview, Jay, could you tell us about yourself? Who is Jay Maisel Lardizabal? Okay. Sisimulan ko sa pamagitan ng papaano ba, Ate Gloria? Bilang interpreter ba to? Bilang teacher? Bilang tao? Ano ba? Kasi ang daming hat. Bahala. It's up to you. Bahala ka. Bilang lahat, Jay. Bilang lahat. Oo, bilang lahat. Kaya, the floor is yours. Tsaka bilang kaibigan. Bilang kaibigan, correct. We get to know you more. Okay, so, maraming nagtatanong. So, in regards dun sa akin, so, I grew up here in Quezon City. Then later on, transferred to different places. So, I am the eldest of 4 siblings. Lahat kami lalaki. Okay, so I have, 4 siblings kami. Ako yung eldest. Tapos, I grew up with my cousin who is cerebral palsy. So my first cousin is a cerebral palsy. So lumaki ako sa kanila, kasama sila. Every summer na doon ako sa bahay nila. So I have a background in regards to kasama ko yung aking first cousin na meron siya cerebral palsy. Pangalan niya si Michael Lim. Anyway, I graduated in Philippine Normal University kasi I want to become a teacher for the deaf. Pero bago yon, hindi ko pa talaga alam. Okay? Hindi ko alam na gusto ko pala maging teacher. Kasi nung high school ako, I found a dictionary na meron siyang sign alphabet. Sa totoo lang, best friend ko, kaming dalawa mag-best friend, ginamit namin yung sign alphabet sa pangungopya. Huwag maingay. Revelation. Oh. Yes. Pero wala akong idea na it's for the deaf. Okay? Nalaman ko lang siya kasi sa dictionary meron ako nakita ang A, E, C, E. Tapos ginamit namin mag-best friend sa pangungopya sa eskwelahan. Kaya ako nasabihin ko sa pangalan, anong school, better. Tapos, when I was in college, sa Miriam College, that's my first exposure sa community ng deaf. O sabihin natin, estudyante na mga students na siya na meron siyang inclusion program para sa deaf. Na-expose ako
Yung first time ko sa klase, pag kunyari, kasi parati ko silang kasama sa project, hindi sila nagre-reklamo ko, okay? Kasi sabi ko, uy, pwede ko magamit yung sign alphabet. Ang ginawa ko, araw-araw, meron akong maliit na notebook stickler. May maliit akong notebook, tapos naglalagay ako kung ano yung word, tapos tatanungin ko dun sa kaklase kong desk, ano yung senyas nitong word? So, nilagay ko lang doon. So, it's my own pacing lang. Natuto ako ng word, word sign, word sign, word sign, word. Wala akong enrollment sa any formal na klase para sa pagsisenya, para matuto kanilang lengguwaheng pagsenya. Hanggang sa yung stickler na notebook ko, I can already make sentences, I can make, so doon ako natuto. So it's engaging kasama yung mga dingin. Hanggang sa second year college ako sa Miriam College, napahinto ako kasi honestly, hindi ko alam kung anong course ang gusto ko. Kasi nag-enroll ako, ang course ko sa Miriam College is Business Administration. I was getting theoretically mataas ang grade ko, but when it came to numbers, hirap na hirap ako sa numbers. Yung statistics, algebra, hirap na hirap ako. Pero pag sinabi mo management, okay ako doon. Pero dahil sa ang hirap, I have to stop because ayokong ma-waste yung para sa education ko. So what I stopped. Then later on, merong friend akong desk, wala kang hindi ka nag-aaral. Sabi ko, stop muna ako, sandali muna. In-invite niya ako kung gusto ko daw magturo sa DEP kasi marunong naman daw ako magsenya. So nagturo ako sa isang school sa Sukat. Then nagturo ako for 2 years, I think, sa St. Agustin School for the Deaf. So I was assistant teaching. I taught for, I think, elementary and high school. Then later on, doon ko nagustuhan na maging guro para sa mga bingin. Then I asked my co-teachers, saan pwede mag-enroll para maging teacher for the deaf? Sabi nila sa Philippine Normal University. Well, to be honest, financially, I cannot go to college kasi ang nagpifinance ng aking school ay ang aking auntie. Uncle and auntie. Sa Miriam College, sila rin sa akin, nag-enroll sa akin sa school. It's a free yung tuition. So, nung nalaman ko sa Philippine Normal University, kasi scholar siya scholar ng bayan. Sabi ko, it's PNU or nothing. So, when I enrolled, got the test, I passed, and by God's glory, nakagraduate. I took their BS Psychology. Okay? So, kaya lang, yung hinahanap ko na course na BS Special Education, wala na, inalis na daw sa PNU. Nilagay na daw nila yon sa graduate school. So, kailangan, graduate ko muna ng course, kasi dati daw, meron daw BS Special Education, major in BS Special Education, Bachelor of Elementary Education, major in Special Education. Iyon. Tapos, dahil sa inalis na daw ng PNU yung course na yon, nilagay daw sa graduate school. So, kailangan MA na. So, mabuti na lang, I took up BS Psychology. Then afterwards, after I graduate, I applied for Manila Christian Computer Institute for the Deaf. So that's my first work, my second work actually, teaching for the deaf in the college. Then afterwards, I also applied for Top College School for the Deaf sa Makati. Then later on, I also applied as a part-time interpreter in College of St. Pinel de La Salle. Then later on, I transferred to Antipolo. I applied for La Salle College, Antipolo, as interpreter for the night high school. Then a friend, teacher friend, nagtuturo siya sa La Salle College as a part-time, invited me, why not apply for DepEd Antipolo? So I applied, then that's it.
So until now, I'm indebted. Pero nagsimula ako sa Antipolo. I started the SPED, Special Education Program, in San Isidro National High School. Secondary siya. Then until now, also a volunteer, member of Philippine National Association of Sign Language Interpreters, and also a volunteer interpreter for Philippine Federation of the Deaf. Yun po. So, as a friend, ayun, mabait naman. Sabi nila, mabait eh. Pero, yun na, pasensyoso ako. I not show my anger actually. I'm very, very patient. Yun. So yung puso ko, siguro nga, sabi nga nila, nasa persons with disability. I've been interpreting in the national level until the grassroots level po for the deaf. So I'm there as an interpreter, but I cannot speak on my opinion kasi my work entails only for speaking for the deaf, not for me. Kumbaga ako yung tool or way how a deaf person voice their voices. Yun po. Yan. Okay, Glo, naka-mute ka. Yeah. Okay na. So, Jay, congratulations. Sinabi mo kanina, banggit mo kanina na nung nasa Miriam ka, nag-drop ka hindi ka nagtuloy ng pag-aaral mo. At hindi mo alam kung ano talaga yung gusto mong course. But then, through your sharing, ang dami mong accomplishments, ang dami mong natapos na course. So, it's a desire of heart, no? Then, ito yung tanong ko kasi meron akong gustong tanongin sa'yo na meron akong I have in mind na hindi ko narinig sa'yo eh. How old are you? How old are you? How old are you, Jay? Yes! 44. 44. So, I hope you don't mind. Are you single or married? I'm single. Single. So, guys, single si Jay. Jay Maisel Lardizabal is single. So, what are you waiting for? So, Debong, may sasabihin ka, Debong? Kaya, hindi na ako dalaga. Yung totoo, yung edad. Yung pong totoo, yung edad. Mukhang hindi 40 eh. Mukhang mas bata pa kayo ron eh. 1976. I was born in May 8, 1976. Hindi naniniwala si Debong. Kasi you look young. Batang tignan, sir. Batang tignan, sir. Wow. Because you love what you are doing, so it reflects to the personality of the person, yung pagmahal mo yung ginagawa mo, nagre-reflect. Still stay young even when you're old. So si Debong hindi siya naniniwala. Siguro Lord, one thing about it is isa lang siguro masasabi ko. Kung ayoko kasi magalit, although sabihin na natin merong nagawa na maraming kasalanan o may nagawa akong kasalanan, hihingi ako agad ng patawad. Second, may mga taong, may nakagawa ng kasalanan o may nagawa silang kasalanan sa akin o ano pa man, siguro sa akin makalipas lang isang araw, iikwan ko na lang, ang dito, patawarin ko na lang. Minsan kasi hindi naman nila alam kung anong ginagawa nila, di ba? Minsan meron silang motive. Ayoko nang alamin kung ano yung motive nila. Para na sila doon. Kasi ayokong, yun yung galit. Naranasan ko na actually, pagpasok ko ng public school, maraming nangyari sa akin. Sabi ko nga maraming nagsabing tao, pag pumasok ka sa pang-publikong serbisyo, maraming mangyayari sa inyo na pwede kang putyatin. Naranasan ko yun na pwede kang putyatin, pwede kang basta marami akong naranasan na pinahiya, dinimanda. Marami akong naranasan na Atiglo. Kasi ang pakiramdam nila
natatapakan ko sila. Sabi ko, hindi ko pa kayo kilala. Kasi alam nila na marunong ako magsenyas. Alam nila na basta yung hindi ko naman pinagmamalaki. Ang sabi ko, pwede naman tayo magtulungan. Pero kasi meron silang sekretong motibo. Yun ang sinasabi ko eh. Kung gusto nyo yan, sa inyo na. Pagdating ko ng pampublikong paaralan, may maraming nangyari. Pero nagpapasalamat ako dun sa pangyayari na yon kasi 3 taon ako umiiyak internally. Sinasabi ko kay nanay yon, kaya Happy Mother's Day. Kasi dahil sa kanya, binigay niya sa akin yung strongness. Okay? Sinasabi ko sa kanya na ito yung nangyari sa akin. Araw-araw, hindi ako totoo 3 taon. Pero pag natapos yung 3 taon, iiyak na yun, wala na. Natulungan ko yung puso maging bato. Kaya nga sabi ko, sa ngayon, sino man wala na sa akin yun. Hindi niyo lang alam kung sino ako. So, bahala na lang kayo. Hindi mo kailangan, sabi nga ng isang best friend ko, hindi mo kailangan i-prove kung sino ka. Diba? Hindi mo kailangan trabahuin kung sino ka. Kasi ang kailangan lang naman pag pumasok sa trabaho, trabaho. Okay? At wala ka naman sinasabing kompetensya Kasi pinapakita mo lang performance mo sa loob ng trabaho. Yun ang problema kasi meron tayong tinatawag na inggit. Sabi ko nga, walang gamot sa inggit. Bahala kayo. Naranasan ko lahat yan. Kaya ngayon, sabi ko, bahala kayo. Ang buhay ko, magserbisyo. Yun lamang po. Kaya sabi ko, nakangiti ako. What? Kasi pagka nagalit ka, taas yan, wala yan linya mo. Tatlong taon na may puputya sa akin, talagang gumano ng mga goodness. Sabi ko, ayoko niya. Kaya ngiti ka lang. Meron tayong hinandang slideshow. Jay, panoorin natin. Yes, okay. Jay, watch this video, Jay. This is for you. Okay. Jay, surprise namin sa iyo yun. Sana nagustuhan mo. As a birthday gift and bilang pasasalamat na rin with all your services sa PWD Advocate TV.
And speaking Yeah. of the photo slides, could you tell us about those photo all about? Okay. Not all, but it's up to you. Yeah, Yes, it's yung interesting. memorable doon yung uh, I've been working with different NGOs. Also the deaf, sabi natin na ang tawag doon, different organizations for persons with disability. Okay, so sinasabi ko nga na I'm just there for to interpret. We went to Bohol, no, that was in Tacloban pala, sorry, Tacloban. We went to Tacloban just to one of the memorable. Why? Kasi pumunta doon kami just to, it also ties up with the Persons with Disability Affairs Office ng Tacloban. Yung organization linked with another organization of persons with disability, siyempre, sinama kami doon just to check kamusta na ang persons with disability ng Tacloban after Yolanda. So, I was moved because ang pinaka-apektado lahat doon ay persons with disability. After a few years, parang that was only the year na tinanong lang nila yung persons with disability. It was the last sector to ask, how are you now? After Yolanda. It was a couple of years and ngayon lang nagtanong, ngayon lang nag-debrief kung kamusta na sila. And ang last na natanong was yung mga deaths. Hindi nila alam na maraming deaths na namatay. Hindi nila, parang last na natulungan kasi walang nagsisenyas doon. Yun nga, it was moved kasi habang nagsisenyas yung death doon na representative, kung titingnan mo siya, isa siyang death na babae, she was so skinny, pero alam mo yung nandun siya habang sinasabi niya yung karanasan niya, may tears na lumalabas. And it is a good because therapy yun eh. Psychologically, you have to let it out kung ano nangyari sa kanya during the time of Yolanda. And it was so sad kasi sabi niya, let me try to remember. She was in the house of her teacher. Nung time na yung gabi, tapos na pinapag-pack na siya ng teacher niya, sabi niya, sige magpack ka na dyan, lilikas na daw sila. Pero nung time na yon, nawala yung teacher niya. Paglingon niya, nandyan na yung flash flood. Biglang dumating na yung flash flood, hindi niya expect. Tapos noon, she was underwater for how many minutes? Andun siya. Tapos niramdaman niya lahat, marami siyang, basta nasa, dinaloy siya ng tubig, marami siyang, tapos maraming dito, bumangga sa katawan niya. Hanggang sa one time, nung medyo malapit na sa taas, tinaas yung kamay niya, merong sumagit sa kamay niya at nasalba siya. Mabilis yung tubig na tumaas, mabilis yung tubig bumaba. Ganong kabilis. Pero it was a ruin for Tacloban noong time na yun. And kasi we were taking turns kasi kailangan ang interpretation namin, yung voice namin dapat klaro kasi kaya kaming dalawang interpreters, nahirapan kami kasi emotion niya. It was so great. Saka yung senyas niya, it was so emotional. Sinasabi niya yung experiences niya. And sabi ko nga, ang tanong namin, are you okay now? Medyo naalala pa rin niya yung gabi, so may traumatic pa rin na naranasan niya. Sabi ko, pag titingnan mo siya, the lady was so frail talaga. And pag titingnan mo, parang it was God's blessing na nakaligtas siya. Kasi kung titingnan mo talaga siya, oh my God talaga. Ayun, so it was a memorable experience yun. And we kind of interact with the different persons with disabilities sa Tacloban. So yun, so it was also an awareness for the LGU
kung paano, sabi nga daw nila, iba-iba pala ang persons with disability. Yes po, iba-iba ang persons with disability. Kaya pag tinatanong sila, paano ma-engage daw ang persons with disability? Kailangan kasi po, ang papaliwanag po siya na isang leader po ng persons with disability, kailangan aware siya sa lahat ng pangangailangan ng bawat persons with disability. Hindi pwedeng ang deaf lang, ang blind lang, ang cerebral palsy, no. They have to be one. Kasi pagka hindi alam, marami kasi pag blind, kasi nandun ako sa national level pag nag-i-interpret, ang hirap. Pero later on, they have to try to interact or they have to be one. Yun ang problem. Ang problem, minsan kanya-kanya. Sasabihin ng blind, kasi kailangan namin. Sasabihin ng deaf, yung kailangan namin. Ang kailangan kasi, mag-intertwine lahat. Pag sinabi persons with disability, hindi yung blind, hindi yung deaf, pero yung as one. Pag pupunta ako sa iba't ibang organizations ng persons with disability, I've been through a lot. I've gone to Mindanao, I've gone to Visayas, I've gone to Northern Luzon. Ang nagiging problema, kanya-kanya talaga. Sabi nga natin, kailangan siguro ang bawat person with disability to live together and to know each other's disability and yung needs. I have one friend, one deaf friend, pumunta sa Japan. Meron silang scholarship, the SKIN scholarship. What happened in Japan? They have to work together, they have to live together and learn from each other. Maganda yung kasi sabi nung deaf, si Weng went there and she told me na I have to learn about the blind. I have to learn about the wheelchair user. I have to learn about different disabilities and how we have to work together. And that, nung pagkatapos nun, kasi iba't ibang nationality, but different disability, she learned a lot. Sana magkaroon tayo dito na parang magkaroon tayo ng training for different disability, parang youth pa lang ang mga persons with disability, pero natututo na sila. Na-introduce na sila sa iba't ibang disability. Na sinasabi natin na, uy, yes, bulag ka. Pero meron pang ibang, may iba pang tao may kapansanan na hindi lang bulag, pero may multiple disability pa. Yun ang problema natin kasi parang walang seminar o training na sama-sama. Although, may iba na ngayon na nagsisama-sama na. Pero it will really entail a lot na sana LGU naman. LGU ang magsabi, LGU ang magsimula, na sana merong training na bata pa lang, sama-sama lahat ng may kapansanan. Kung sasabi mo ang DepEd, no, not DepEd. Kasi ang specialista ng DepEd ay magbigay ng karunungan, magbigay ng edukasyon. Pero kung ang LGU mag-tie up sa iba pang persons with disability organization to have a training, to learn from different disability, ay, ako bulag, ikaw bingi. Ano pala yung needs mo, ano yung needs ko? We are learning from each other. Kasi pagka I'm in DepEd, pero ang focus lang namin ay magbigay ng edukasyon. Yun. So, my point of view, yung nakikita yung mga pictures, andun ako to interpret, pero I cannot say what is inside of me because we have an ethics. Kung ano yung sinasabi ng deaf, yun lang sasabihin ko. Ano yung sinasabi ng mga participant o facilitator, yun lang ang pwede ko sabihin. Hindi namin pwedeng ibigay kung ano yung aming opinion. Power sa amin yun. That is not professionalism. Like for example, I'll give you an example. One time, LGBT to. LGBT. And if, for example, the interpreters are very Catholic, against his will yung sasabihin ng mga LGBT. For example, it's about putting a condom or
pagka magsa-sex kayo, dapat nagko-condom. How would a Catholic, yung religion daw, bawal daw, and the message is missed. The message is missed kasi it's against the religion. But the message is not about the religion. The message should be given to the deaf. Kasi gusto nila matuto. Being an interpreter is a professional. It's an ethics. Pagka sinabi ng facilitator, putang ina mo, then you have to say putang ina mo. Okay? Kasi sinabi yan direkta eh. So, ikaw ba, ipifilter mo ba? Hindi mo sasabihin sa deaf? Habang yung mga nakakarinig, narinig nila. And you have to be fair with the deaf. Na pagka yung mga nasa paligid, sinabing, fuck you. Hindi kailangan sabihin mo sa kanya, fuck you. Pagka hindi mo sinabi sa kanila, you're filtering the message. And that's not being professional. Kahit nga sinasabi ni President Duterte, pagka sinabi niya, putang ina mo, you have to tell them. Tayo nakarinig, narinig natin yun. Sila hindi nakakarinig, hindi natin sasabihin yun. You have to be fair with the deaf. Kailangan iparating mo kung anong sinabi ng speaker. No? Kasi tayo narinig natin, sila hindi natin sasabihin. Sasabihin na natin, bad word, maduming salita. Kaya sasabihin ng deaf, ano yung maduming salita? Diba? And you're not being fair. Hindi siya fair pagka hindi mo sinabi sa mga deaf. So yun lang, yung aking buhay ay mostly servisyo lamang. Yes, Ate Glo. Nakamute ka, Glo. Nakamute. Unmute. What you shared about your experiences with the persons with disabilities, it's a desire of heart. And it's a gift. It's a gift na hindi basta-basta ito na nagagawa ng isang tao. It's really a gift. So, Rom, do you have questions for Jay and Debong? So Ako far, do you yung have? yung sa akin, I like the idea of yung persons with disabilities learning from each other. Yeah. And I think yung ating online television would be a perfect venue for that. Eh? Like right now, kasama natin si Leonardo, deaf siya. Si Denden is orthopedic and also Debong. Tapos si Gloria also Orthopedic, orthopedic. Ako naman psychosocial. psychosocial. Oo. So in a way, actually open itong mga programs natin to all persons with disabilities. And so far we have attracted autistic PWDs, persons with disabilities. Yung blind, we have some, pero bitin pa sa blind. But I like the idea yung persons with disabilities learning from each other. If we can do that virtually, I'm sure we can also do that in reality once once this lockdown COVID. is over. We can have an event. Okay. We can have an event like that. Like for example, ito pa, I'll give you an idea. Ako kasi, pag sinasabi nila, we're going to have, like for example, DepEd. We're going to have a learning module for the blind. Okay? Ang sa akin, ang always two questions. Have you already contacted the blind organization? Bakit? Kasi sila yung gagamit, yung mga bata na blind. Pero, you also have to engage with partnerships with the persons with disability, who is in the blind organization. Kasi sila yung magbe-benefit eh. Sila yung dapat na ed person to access the testing. Yes. Diba? Kasi sila yung dapat teachers ang gagawa. Pero ang endpoint dapat, you have to call
an organization, you have to tie up with persons with disability organization or blind organization. Like for example, meron kaming ginagawang module for the psychosocial. You have to call the psychosocial organization and check if it's okay yung module. Kasi pag umokay ang organization, then it will be okay for the students will be entering for education. Hindi ka basta nagbibigay ng module na hindi mo kinukuha ang persons with disability to test. Kasi ang endpoint, sino bang binibigyan mo ng test? Ito yung practice na sabi, what I realized, we need the persons with disability, and the persons with disabilities organization should be there. They should be inclusive in all partakings na ginagawa ng anumang department of agency. If they're making a program, may programa kami sa persons with disability, ang tanong, na-konsulta pa sila. Okay? So parati ang tanong natin tinatanong, parati ako tinatanong ko, inclusivity, yes, parati inclusivity. Ang tanong, gumawa tayo ng programa, akala natin maganda na para sa kanila. Pero walang konsultasyon ginawa. At parating sinasabi, katulad sa death, sorry kasi ang aking example ay sa death. Sasabihin nila, gumawa sila ng module para sa death, para sa edukasyon. Ang tanong, sino ang gumawa? Doon daw sa nakakataas. Ang tanong, doon ba sa nakakataas? Tumawag ba ng organisasyon ng bingi? Wala. Pag tinanong ko yung organisasyon ng bingi, yan ba, tinonsulta kayo? Wala. Ngayon, yung programa, ano mangyayari? Sasabihin nila, okay yung programa. Pero in the bottom line, sinasabi ng mga organisasyon ng bingi, hindi nga maintindihan gumawa nga pero hindi siya tupat. Hindi siya tugma. Hindi siya tugma. Oo. So ano nangyayari? Kailangan ang persons with disability, ipakita natin sa lahat ng komunidad na kasama parati. Kailangan presensya ay parating kasama doon. Nung nandun ako sa DepEd, nandun ako sa Antipolo, been part of the Persons with Disability Affairs Office ng Antipolo. Ang problema, politika. Kailangan yung uupo doon, magaling sumayaw sa politika rin. Kailangan may background sa politika. At kailangan handa sa kung anumang pangungutya na dadating doon. That's what dun yung naranasan ko. Naranasan, nakita, na-witness, lahat. Ang hirap pala pag pumapasok ka. Kaya kailangan malakas din yung political will ng mga tao doon sa gobyerno, sa LGU, na kailangan tanggapin kayo 100%. At dapat din magtrabaho at pakita ng person with disability na hindi din basta-basta naapektuhan ng mga desisyon. Kasi kailangan talaga magaling ka, mautak ka. Pagka nakaharap mo na si Mayor, nako, yan na. Maraming desisyon na kailangan will it benefit the person with disability or will it benefit to me? Kasi merong iba, gusto ni Mayor yon, umupo. Tapos, kung ano lang yung sasabihin ni Mayor, yun lang susundin. Pero yung kapakanan ng persons with disability, wala. Programa for persons with disability, hinintay ko sa Mayor Nakuha niyo po ano yung sabihin. Yes. Jay, sa kasi madaming there are a lot of persons with disability organizations. Now, how do we know how do we choose which persons with disability organization we should coordinate with? I'll give you an example kung anong ginawa ng Person with Disability Affairs Office ng Cainta. Okay? Cainta, Rizal. I'm also with the Rizal Federation of Person with Disability. Cainta, ang nakaupo doon, legally, is isang person with disability
I forgot her name. Sorry ate, pakamulog ka. Well, what she did was, under the Cainta, you have the persons with disability of the blind there, the persons with disability of the deaf, the persons with disability of the autism, lahat sila nasa Cainta. Then, lahat sila bubuo ng kanilang organization. Then, naka-tie up sila sa Cainta Persons with Disability Affairs Office. So, sino magbe-benefit? Yung mga Cainta residents ng persons with disability. And in every barangay, there's a persons with disability na naka-appoint doon. Bakit? Kasi in every barangay, si persons with disabilities na andun, alam niya kung sino yung persons with disabilities na andun din, nakatala din doon. Oh, The persons within the area. Yes. Persons with disability na sabihin natin, leader doon sa barangay na yon, is also working in the barangay level. Yes. Yun. So, pagka nagpatawag sa LGU, madali lang silang tawagin. Kaya sabi ko, like for example, I'll give you an example, yung nangyaring shooting doon sa psychosocial, yung dating police, dahil meron siyang post-traumatic na, sabi ko, sino ang may kasalanan? Sino ang may, para sa akin, in my opinion only, this is my opinion, sino ang may kasalanan doon? Sino may kasalanan doon? Sabi ko, it's not sino yung nagpapatrol doon? Yung mga stopover mga hindi sila dapat ang may kasalanan doon dahil hindi naman nila alam. Itinalaga sila doon para sa peace and order, para sa mag-checking. Pero ang pinaka-head pa rin doon ay ang barangay. Ang barangay ay may listahan kung sino ang persons with disability. Sabihin natin kung ito ay post-traumatic. Dapat ang nag-engage dyan at nakikipag-coordinate ay ang barangay. Dapat ang barangay nagsasabi dun sa mga taong nakadistingno na army ba yan o police ba yan, inform na sila, ay itong tao po yan, meron pong post-traumatic. Kasi pagka walang magsasabi sa kanila, o kaya sana yung pamilya nagsabi na. Kaya lang, late na. Late na sila sasabihin, kasalanan na daw ng mga sundalo. O kasalanan na, no. Kasi dapat may coordination din ng barangay. Ano nangyari sa barangay? Ano yung responsibilities ng barangay? Ano meron tayong barangay? The barangay should be coordinating with the checkpoint. Ngayon ay napaka-importante ng barangay level. Meron ba sa barangay nakatala kung sino ang persons with disability? Doon sa barangay level ba, alam ba nila kung ano yung needs ng mga persons with disability? Kasi ngayon, itinatalaga na ngayon sa barangay level. And if walang engagement ang barangay level, paano natutulungan ang persons with disability? That's my question. Kaya dapat, in a simple way, kung meron na tayong organizations ng persons with disability in the grassroots level, we have to coordinate with the barangay level. Bakit? Especially ngayong oras na to, kailangan may engagement na ang persons with disability sa grassroots level doon sa kanilang barangay level. Bakit? Tingnan ninyo, inibigay na sa barangay level yung talaan. Sino ang mga senior citizen? Sino ang persons with disability? Sila yung dapat unahin. Pero kung hindi ka nakatala sa barangay, walang tulong na naibibigay. Kaya doon mo din nakikita kung ano ang engagement ng barangay level. Ang sabi nga nila, sir, paano kami mag-engage sa barangay level? Isa lang yan. Form an organization in your barangay. Ilan ang mga persons with disability? Remember, vote is power. The more persons with disability you have in a place,
You have a proposal with them, you engage with the barangay level, gusto nila yan. Bakit? Sa oras ng botohan, iboboto niyo sila. Kaya nga sabi nga nila sa barangay level, kailangan mag-engage din ang persons with disability. Sabi natin, number is a great power for persons who are in the government. Kaya yun ang dapat sinasabi ko parati. Sinumulan ko yan sa, I talk with the person with disability. Sabi ko nga, I'm just an advocate. Wala akong kapansanan. I'm only supporting. Pero ang dapat, ang gagawa dito ay persons with disability. Ang dapat nasa front line. Yes. Tandaan natin na ang persons with disability, ang power nyo lang ay in numbers. Kung marami kayo, malakas kayo, hindi kayo nagkakakanya-kanya, at hindi kayo nakikilaw sa kung anong offer sa inyo, dahil malakas kayo at nag-iisa kayo, talaga ang barangay malapit sa inyo. When you say organize, mag-organize sila, Jay, paano yung kanilang legal identity? When you say mag-organize kayo, ano? Madali lang ang legal identity. As long you are a resident. Diba? As you are a resident and you are a person with disability, sama-sama kayo. I mean, yung legal identity ng organization, yung organized na, let's say... Are you organized na? Kapag organized, I don't have any background regarding to that. You have to ask na those organizations na nauna. Kaya nga sabi ko parate, you have to ask organizations na nauna na naandun na. Paano sila nagsimula? You have to invite different, for example, Autism Society of the Philippines. Paano sila nag-organize? Or you have to look for another organization. Kasi ang maganda doon, best practices ng ibang organization. Paano sila nagsimula? And then later on, kaya nga sabi ko, we have to look what are organizations, ano yung mga best practice nila, then paano nila simulan yun. Hindi sa akin dapat magsimula. You have to look for persons with disability. Paano sila nagsimula ng kanilang organization? And dapat hanapin din natin yung organization na yung talagang recognized ng LGU. Like for example, I have an example, yung Persons with Disability Affairs Office na Las Piñas. Okay yun. Isa sa mga na-meet ko, okay din po sila. Talaga ang nakaupo po doon ay talagang persons with disability. And plantilla talaga nila ay talagang plantilla head office for persons with disability affairs office. So, kailangan tanungin niyo po sila yung mga good practices po talaga. Las Piñas, Cainta, kasi sila yung nakaupo doon talaga ay persons with disability. Pag tinanong mo, ang plantilla mo ba ay from yung talagang binabayaran ka as head of persons with disability affairs office? Kasi meron po yung requirement kung paano maging head ng persons with disability affairs office. Yes, meron. Meron. Kasi nandun din ako pagka nag-interpret ako sa NAPSI. Anti-poverty. Kasi may desk representative po tayo doon. Meron persons with disability affairs office din po. I mean, may persons with disability na section po pala doon. I-share ko yung first video na nagkaroon kami ng interaction ni Jay. Yung ito yung first video na nag-interact kami ni Jay. Okay? Is related to COVID. Okay? Si-share ko Ito Kasunod ng isang emergency council meeting kanina, agad nagdeklara ng state of calamity ang Pasay City. Nasa 30 na ang bilang ng persons under monitoring sa lungsod, siyam ang PUI na nasa mga ospital. Kami po ay nag-declare ngayon ng state of calamity sa Pasay. Simula bukas, magpapatupad na rin ang curfew sa buong lungsod.
starting 8 p.m. to 5 p.m. At syempre, yung mga tao na talaga kailangan pumasok dahil talagang essentials ito ay pwede naman hindi po bawalan na lumabas. Kanina, nakipagpulong si Mayor Rubiano sa mall owners at representatives. Alinsunod sa isa ring ordinansa, isasarado ang mga mall sa lungsod simula bukas. Mananatiling bukas simula bukas ang supermarkets, groceries, pharmacies, medical services, banks, restaurants na may mga delivery service. Mananatiling bukas ang ilang maliliit na hardware o tindahan na nasa mga komunidad. Magbukas pa rin po sila. Ano pong kakaharapin nila? Pupuntahan po namin sila at ipapaalala na diba sa resolution na isa sila, nagtagol sila, dapat ipatupad po ito at syempre papasalan ito. Naglabas na rin ng temporary mall closure notice ang lahat ng Ayala Mall sa Metro Manila na magsisimula bukas March 16. Ang SM Malls naman magsasara din ng ilang branch, partikular sa mga LGU na may nilabas ng ordinansa kaugnay sa community quarantine. Isay. So Jay, very ano lang yun, no? Volunteer basis lang yun. You were just Kasi nga sabi ko, we have a group who was a volunteer. When it started with COVID, kailangan i-inform sa kanila yung mga deaf people. Bakit? Kasi yung mga may nangyari na yun sa Rojas Boulevard na yung isang taong deaf na lalaki. Nagwawala siya kasi hindi niya rin maintindihan kung bakit siya hinuli. That's the problem. Yung problema yon kasi nga, sabi nga, bakit nagwawala itong person with disability? Dapat grateful daw siya. Kasi nga, magkapas na lang siya ng kinuha, nilalagay doon. Sino ba naman tao na hindi niya alam, kukunin ka tapos, kasi magwawala ka. Kasi walang information, dissemination. Kaya nga, kung maraming deaf ang lumabas, maraming hinuhuli na pili. And the only thing is, sasabihin nila, sulat pa, hindi po sulat ang kailangan. Kasi, ang first learning ng mga bingi ay visual language, that is sign language. and then nakuha ka na ng ano. Paano kayo na-notice ng networks, ng national TV networks? We have an organization po kasi. Oo. Tinanong po kami, sino gusto mag-volunteer? So, Oo. the Philippine National Association of Sign Language Interpreters asked us, gusto niyo ba mag-volunteer? I said yes. So, meron kaming members na tinanong. And one of, ako ay member po ng organization, tinanong ako, sabi ko, okay lang mag-volunteer, no problem. Hanggang sa one channel lang, that was PTV4, sumunod ay Channel 2, ABS-CBN, ABS-CBN, and next is GMA. So, nauna lang si Channel 4 to engage with us. Kasi sinabi din namin yung proposal na we need to inform our brothers sisters na din. Kasi kailangan nila yan. Dahil baka gusto nyo maraming magwawala na bingi dyan. Dahil hindi kailangan. Ayan. Si Debong, baka may tanong si Debong. Debong, may tanong ka, Debong? Naka-mute ka? Barangay. Okay, yan. Okay. Go ahead. Okay. Go ahead, yan. Tungkol doon sa barangay, dito naman sa barangay namin, okay naman lang kasi yung mga meron kaming presidente ng bawat barangay, ng mga PWD, mga nakalista sa amin. Tapos kung halimbawa birthday namin, ng bawat member, meron 500. Senior Wow, buti pa citizen. sila. Ang barangay yan, Opo. Pulilan po, Pulilan. Ulilan. Sa Bulacan. Bulacan. Oo. Opo. Opo. Nakausap sa Bulacan. Opo. Ang mayor po namin dito, si Maria Rosario Montejo po. Doon sa pamamagitan po namin, yung barangay po namin, si Kapitan Ryan, kahit naman po ng mga sumunod na administrasyon, ganon yung mga senior citizen, yung mga PWD, nabibigyan po talaga ng pang birthday, tapos birthday din po ng senior citizen, nabibigyan din po.
Tapos yung ang hindi ko lang maano, pagka yung may Christmas party, ang mga PWD nangyayari sa akin 'to madalas. Ang hindi ko lang maano, ang gusto ko sana para tuloy ako nagiging kontrabida do'n sa mga PWD, nasabi ko, sana ka ako sana ka ako tuwing magpapasko lang naman na mga PWD, sana magkasama-sama kaming lahat para sa isang party. Ngayon ang paliwanag sa'kin nung isa, ilang beses na kami nag-aargumento, tuwing daw salit-salit daw ang nagiging nangyayari. Halimbawa, ako nakumbida sa Christmas party, palilipasin ang 2 taon, 3 taon bago ulit ako maulit makumbida. Sa isip ko lang, Ah, ilang taon na ba akong hindi nakumbida? Ang inaano ko lang naman, mm. minsan lang 'yon sa 1 taon, sana pagsama-samahin at yung ireregalo, kasi may regalo naman po talaga, 'wag ng gano'ng kalaki, ano po 'yun, goods, 'wag ng gano'ng kalaki. Ihanda na lang na magkasama-sama at na magkakilala yung bawat komunidad. Kasi magkakasama po ang bawat barangay, ilan po ang barangay dito sa Pulilan, 'yun po. Ngayon, tuloy hindi na ako kinukumbida sa siguro dumaan na yung aking panahon na dapat na kumbida. Siguro kontrabida, kayo na huwag na kumbidahin. Kaya ayun, pero sa pamamahala naman po, wala po akong masasabi. At ang naano ko lang, nagiging pansin ko lang, dapat yung, na tumatama sa aming mga PWD, dapat din yung may mga kapansanan. Kasi ang tumatangan po, ang parang nakikita ko, normal. Paano masasabi nung normal yung nararamdaman ng isang PWD? Mm. Dapat siguro ang mamuno doon is yung merong kapansanan para masabi niya kung ano ba yung nararamdaman, kung ano talaga hilain ng bawat may kapansanan. Pero yun lang naman po. Pero sa lahat-lahat naman po, the best. Lalo na ang aming mayor, katulad ng aking nag-post ako sa aking pagkaka-drawing na naantala dahil lockdown, dahil PWD ako, hindi ako pwede kumuha ng quarantine pass kasi pagka quarantine pass, ako ang malilista, mamamatay ng gutom yung mga kasama ko dito. Kasi sa umaga ako lalabas, hapon na ako babalik. Hindi ako makakarating ng maaga. Kaya wala po akong quarantine. Ang ginawa sa akin ng mayora, pinadalan ako ng paint thinner para makatapos lang. Ganon kabait ang mayora namin dito sa mga PWD. May puso siya sa mga PWD. Yun lang. Yun lang. Okay naman dito sa amin, sa barangay namin, sa bayan ng Pulilan. So, Announcing Jay, the okay, announcing the presence of RD. Si RD Talurin si RD, is now with oo. us. Si Hi, RD. RD. Kaso wala pang audio si RD. RD, sana magka-audio ka. Oo, Yung wala. para makapag-share din siya. Oo. Baka kailangan mo wala kang audio, RD. Sana marinig ka namin. Oo. Let's yes, Jay. Okay. Si Leonarda. Leonarda, may question ka? Leonarda. Gusto mo Leonardo. tanongin si Jay? Si Leonarda. Leonarda. Oh. May tanong ka kay Jay? Leonarda? Tanong ka kay Jay. Dapat po siguro sabayan din ng salita. Ako regarding dun sa... okay. Okay. Sabi ko kasi kanina, sabi nila kasi hindi
hindi sila maniwala sa akin. Ako, 44 years old. Sabi ko kasi, huwag magalit. Kasi pag nagagalit ka, nagkakaroon ng linya. Okay? Nagkakaroon ni Leonardo yun. Oh. And always, smile. Kahit nagkakaganyan. Oh. Kahit kinukutya ka, hindi niya, sabi mo kay Lord, Lord, hindi nila alam yung ginagawa nila. Kaya sabi ko, para smile ka, pagka mahaba ka ng smile, positive lang, wala kang na magiging mukha kang losyang. Tama? Baka si mami mo. Kasi pag nakikita na magiging nagagalit ka parati, siyempre sa loob mo rin, na ipapakita mo lahat. Napapakita mo yung kapangitan pagka nagagalit ka. Kailangan may pagsisinti ka rin at kailangan malaman mo yung pagsisinti rin. So yun, minsan kasi, sa loob natin, nagagalit tayo. Dahil minsan express din yun, na-express natin. Pero dapat may pagsisimpi tayo sa bawat isa. Kahit na hindi yan hindi walang kapansanan yan, lahat dapat tayo. May pagsisimpi sa bawat isa. Saka siyempre, tinatanong natin, ano ba yung maling ginawa? Tayo naman kasi na-express lang naman natin. Pero dapat tingnan pa rin natin yung positibong aspeto pa rin. Yan. Nakikita yan sa ating mga mukha, kung nakangiti tayo, na kailangan pinapakita natin yung positive at paano tayo nakakatulong sa bawat isa. May kapansanan man o wala. Salamat. Pero pa kay mami mo, may tanong. Teka. Naka-ano siya wala yung camera niya ngayon. Pero sa pagkakakilala ko sa mother ko, sasabihin niya, magandang pinag-uusapan. Gusto Nanay niya mo na, anak ka nga. Anak ka nga. Gusto niya makikinig eh. Gusto niya nakikinig. Good listener. Ako, Jay, gusto kong malaman yung kasi teacher din ako. Sa mga teachers na ano ang nami-miss namin? Anong nami-miss namin? Dahil hindi kami teacher for the deaf. Ano ang hindi namin na-experience dahil hindi kami nagtuturo ng deaf? Okay. As any teacher, parati natin tinitingnan yung level ng tuturuan natin. Parati ko sinasabi, pag ito level ng tinuturuan mo, pababa ka sa level ng tao yun. You go to the level na parehas kayo at sabay kayong tumaas. Adapt to the level. Yes. You go down first. Kasi kahit na anong pagtuturo mo, kung ang level ng estudyante mo, hindi niya nagigit, ay, adjust, baba pa. Hindi pa rin niya nakuha, adjust, baba pa. Ito yung level ng estudyante. Diba? Kahit sa sinong tao, kung paano ka mag-isip, kailangan bababa ka sa level ng taong yun. Para magkaintindihan kayo. Pagkatapos, kung ano yung point of view mo, ibigay mo sa kanya, sabay kayo umangat. Okay? And kasi pagdating sa pagtuturo, it's more on strategiya, ano yung iba't ibang pamaraan, yun ang binibigay sa pagtuturo. Pagdating sa tingin, you have to go to the down. Ano bang kultura ng bingi? Paano ako mag-engage? Ganun dapat eh. Kahit na sino ang bata. Kaya sabi ko, the best teacher for the deaf is also a deaf person. Totoo yan. Di ba, Linraza,
The best teacher for a deaf children is a deaf person. Pareha. Bakit? Kasi pareha sila nagkakaintindihan sila sa level name. Kaya sabi ko, bakit ang mga blind ang gagaling? Kasi pag tinignan mo, sino teacher nila? Blind din. Pero dito Pero sa Jay, pero problema, Jay, wala pa, kukunti lang ang teacher for the deaf. Kasi ang problema daw ay bumabagsak sila sa licensure for teachers. pero Jay, may kasabihan na ano, 'di ba? Yung blind leading the blind. Parang it's in a way negative eh, 'di ba? Yung blind leading the blind. If it's negative, then baka ganun din sa deaf, the deaf leading the deaf. Hindi. Ang sabi ko, children. When Okay. they grow up, they need another exposure. Diba? Kasi a children has a children-like culture. At sino makakaintindi nun? Yung mga taong may kapansanan na tulad nila. Okay? Ang problem kasi, tinuruan natin technical na aspeto kung paano magturo ang isang teacher na non-persons with disability. Isang tao na tinuruan natin yung pamamaraan kung paano magturo para sa may kapansanan. Ang problema, hindi natin binigay kung ano yung dapat na kultura ng isang bulag, bingi, autismo na bata. Dapat ang tanongin mo dyan ay yung mga, kaya nga sinasabi ko, pag nagkakaroon pa ng training ang SPED, Special Education Teacher, are they exposed? Exposed po sila sa persons with disability. Kayo ba po, naranasan nyo na po na maging speaker para sa mga teachers o special education teachers na binahagi ninyo ang inyong karanasan nung kayo'y bata pa. Ano ang naranasan ninyo nung kayo'y bata pa? Na dapat ipinapahayag ninyo sa mga teachers para sa mga persons with disability. Kasi ang tinuturo sa mga teachers ay yung estratehiya kung paano ka magtuturo o paano mo i-deliver yung edukasyon. Pero ang background nun, kung paano ka dapat makiisa sa mga taong may kapansanan, yun ang kakulangan. Kumbaga, yun ang dapat na exposure. Dapat nga ang isang guro para sa mga taong may kapansanan ay dapat meron silang exposure sa mga taong may kapansanan na tuturuan nila. Bakit? Kailangan kasi makiisa sila. Di ba? Kung kami, epektibo kami sa mga non-persons with disability kasi parehas ang aming karanasan. Nung kami tinanganak hanggang lumaki, nandun kami. Naranasan namin yun. Pero sa mga taong may kapansanan, sino dapat? Dapat yung taong may kapansanan, tinuturuan ang mga teacher kung paano yung kultura nila. Paano kayo pinanganak na may kapansanan. Kung paano kayo naramdaman ninyo yung mga oras na kayo ay kinukutya. Dapat naranasan din nyo. Si Denden, baka may tanong. Denden? Wala si Debong. Kay Debong sana magtatanong. Oo. Ikaw naman. Hindi kay Debong daw siya magtatanong. Sana. Kay Debong ka magtatanong? Si Jay ang guest natin eh. Hindi. Kasi itatanong ko sana. Tatanong ko sana kung paano nabuo yung samahan na sa barangay nila para makakuha ng 500 monthly. Victoria, maybe Para- sunod yung discussion. Idea. Oo. Na barangay. Barangay muna. Yun ang Sa barangay din namin. Correct. Yung pwede nating susunod na topic natin. barangay. Basta ko kayo ng topic sa akin. Correct. Hindi, wala kasi sa... Kay Jay, baka may tanong ka Denden kay Jay. Oh, wala naman. Okay na. Wala naman. Sige. Pwede din. Wala. Sige. Ayaw magtanong kay Jay. Sige, Gulo. Pwede na natin siguro i-wrap up.
unless na meron ka pang tanong kay, kay Jay. Jay, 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 yung ano lang yung sinabi mo kanina na about the trainings and seminars ng mga different disabilities, sa mga persons with disabilities na dapat alam ng LGU. Tayo dapat ang maglalatag sa LGU ng ano, gagawa tayo ng project proposal, then ilalatag natin sa LGU kasi tayo yung mismong nakakaalam kung anong kailangan natin. So tayo yung magre-raise ng mga needs natin, ano ba yung mga proposal na pwede nating ilatag sa LGU. So we will make a project proposal. Then pag-aaralan nila yon. We will sit together to explain about the proposal, kung ano yung ideas natin. Then pag-aaralan nila yon. Then hindi sila mag-approve. Isasubmit nila yon sa DSWD. Then it takes time. Pinaliwanag naman sa amin, it takes time. It will take a year bago ma-approve yun. Pero once na na-approve yun, napakabuti, napakaganda kasi tayo ang magbe-benefit noon. Pero once na naglatag ka ng project proposal, kailangan, ano yung talagang kailangan? Kung kailangan mo magtatayo ng building for office of the persons with disabilities, yun ang kung yun ang pinaka-urgent, yun ang ilatag sa project proposal. Ate Gloria, meron kayong pondo din sa ibang department. Like for example, sa DPWH, dapat kasama kayo doon. Meron silang person na nandun na para yes, alam namin yan, pero sad to say, hindi ako magsalita. alam mo yan. Ayoko magsalita. Go ha! Sige, kwentuhan tayo ha. Ninyo! Wala yun. Ano sa area ninyo? Kumaingay. Oh. Okay. Jay, ako yung isa, Jay yung ano, ito something about learning sign language. Okay? Hindi ako deaf, advocate ako for persons with disabilities. Gusto ko talagang matuto. Gusto kong matuto ng sign language. Nag-start na ako pa konti-konti, pero bakit parang hindi ko maituloy-tuloy? Parang learning numbers, learning the words. After nun, iba na namang level ka pupunta sa susunod. Ano yung next level mo? Iba kasi yung sinasabi mong what is your name? Lengguwahe, that's our language. That is our, paano ba sabihin? Subject, verb, simuno, panaguri, na pananalita nating nakakarinig. Pagdating sa kanila, iba po, visual language. Wala po yung katulad na sinasabi natin, simuno, panaguri. Kaya pag pumupunta sila sa edukasyon, tinuturuan natin sila ng paano tayo magsalita, tayong non-persons with disabilities. Ang problem kasi sa kanila, linguist. Iba po ang lengguwahe nila. And hindi ko nga pa sabing baroque style. No, hindi po baroque style yan. Meron silang kanilang lengguwahe. Sinabi na ito ng linguist ng UP na partly ang kanilang language, sign language, is also a minority language. We have to recognize that Filipino Sign Language ay kanila yon. Hindi ibig sabihin to, katulad nito, pag nasabi ko, nagsisenyas ang isang bingi, tinagalog ko, Filipino Sign Language. Ang isang bingi, nagsisenyas, in-English ko sa pananalita, ASL, hindi po. Nasa akin, ako po ay tagapagsenyas, ako po ang nasa akin kung gusto ko sabihin kung ito ay nasa English o ito ay nasa Tagalog. Dahil ako ang parang interpreter. Nagsalita siya ng Chinese, sinabi niya yan sa English o sa Tagalog. Pero sarili nilang salita yun. In-interpret ko lang kung gusto ko English o gusto ko Tagalog. Pero hindi ibig sabihin yan, pagka nag-senya siya, sinabi ko sa English, ASL ang gamit niya. Hindi. Ito yung gusto ko isabihin sa voice.
Okay? So yung pagdating mo sa basic, Okay. katumbas na senyas sa bawat salita. Okay? Pero pag pumunta ka sa interpreting, iba na po yan. When you say interpreting, different level na yan. Okay? Kaya nga ang pinag-usapan natin, natututo kayo ng senyas, tama po. Pero ang basic pa lang yan. Words, katumbas na salita. Words, katumbas na salita. Salita, katumbas na senyas. Pero kung gagamitin mo ito sa pangungusap at conversation, iba na po ito. Okay? Kaya dapat papaba ka sa level ng mga bingi. Ano ang visual language ng pababa? Ang problema po kasi, kagad-agad, tinuturuan na natin sila, binobombard na natin agad yung mga bingi sa level natin. Hindi tayo bumababa sa level nila. Doon tayo nagkakaroon ng gap. Yun. Na ano ba yung Philippine Sign Language na yan? Kasi ang ASL, they have to learn first. Go down to the level of the deaf language. Okay? Ang salita ng bingi nung pinanganak yan, ganun lang. That is SPED. Kung parang nagsasharige ka ng lain. That is Filipino. That is a visual language. Hindi ka, inom ka, inom. Ganun lang. Pero ito, pagka sinasabi mo na sa buong pangungusap, ikaw ang magsasabi ng pangungusap sa perspektibo kung paano natin ginagawa ang pangungusap sa Pilipino o sa English. Yun ang ibig sabihin yun. You have to go down to the level ng Filipino Sign Language, yung sariling salita, then you go up, and up. Dapat ganun. Para meron kang counterpart na pati ang bingay natututo ng tama. Kung ano yung lengguwahe sa Pilipino o sa English. Jay, yung long-term objective ng Persons with Disability Advocates TV is also to go international. Okay. So, paano yung approach dyan? Maganda po yan. Pero natalakay ba natin at naintindi, like for example, yung tanong ni Denden, yung tungkol sa barangay level. Kung na-address na natin lahat ng usapin dito sa ating Pilipinas, we go international. Pero hanggat hindi natin nabibigyan ng informasyon, going to the grassroots, hindi pa tayo pwede pumunta sa international. Bakit? May tanong ang international sa atin. What did you do in your grassroots level? Are the grassroots level already informed in regards to your PWD advocacy? Kasi kung may impact lahat ng mga persons with disability dito, natuto dito sa PWD TV, then we can say we can go internationally. Kasi ang parating magiging tanong internationally, how did you do it? Did you go into your grassroots level? Did the grassroots level understand? Or have you helped the grassroots level? Are they already empowered? Or are you giving them empowerment? Kasi parating nakikita ko sa international level, may magandang best practices tayong ginagawa dito. Na we empowered dito muna sa bawat sulok, sabi nga na mula apari hanggang ulo, lahat doon ay nabigyan natin ng empowerment through PWD TV Live. At pagka natuto lahat, then international handa na tayo. Kasi parating ang magiging tanong sa atin is, how did you do it? Pero pag naging international tayo, tapos may mga tanong sa grassroots level, paano to? Paano? We didn't address yet. Pagdating sa grassroots level. And we have to cover lahat from apari to hulo. Have we given them empowerment? Have we given them inspiration
so that their organization in each barangay to the grassroots level naging effective. At ngayon ay sama-sama na tayo na ang lakas-lakas ng boses ng persons with disability through this TV. Yun ang maganda na sabi natin na itong PWD TV naging national muna. Na lahat, pati ang presidente nakikinig dito sa TV natin. And if we are that effective, then we can go international. Oh, thank you, Jay. Thank you so much sa insight na yan. Minsan kasi ang tendency ko is to rush. To rush. You have ano tawag ito, objective. From the barangay level, nakikinig na ba si barangay captain? Next will be si mayor. Next si governor. Next si congressman. Next. And then later on, sasabihin nila sa Congress, nakita niyo na ba ang PWD TV? We can get some tips there. They are talking there in the PWD. We can engage with them. And that is the day where you will be really proud and go international. Jay, kasi one of the, ito isang, parang nasisense ko lang, I cannot really quantify. But there seems to be, parang may competition. There's like competition, may organization, something is blocking. And I think yung competition ang nagbablock eh. Okay. Yun nga yung sinasabi ko. You have to have a clear transparency objective. If the objective is being set and different organizations, klaro tayo dun sa objectives na yun. Well, hindi kayo magkakaroon ng problema. Okay? Kaya nga sinasabi ko, objective should be cleared. Ano ba ang goal ng PWD-TV? Nangyayari ba yan, yung PWD-TV? Kumbaga, ito yung goal mo, check. Susunod na goal mo, check. Kumbaga, meron kayong guidelines na dapat natin tinitingnan. We always go back to the basics, the guidelines. Bakit natin natayo itong PWD-TV? Should be there. Nandun yung guidelines mo. You have the values there. You also have, ano pa yung mga gusto mong ilagay yan. Para, kunyari, as a moderator, as a host, you always kind of check the guidelines kung nagagawa ba yan. Yung objectives ba nagagawa ba yan? Yung core values ba nagagawa din yan? Parehas yan sa amin sa DepEd. Ano ba yung objectives namin? Ano yung mission namin? Ano yung vision namin? Ano yung nandun lahat? At pagka na-set na yan, at laro sa different organizations, I think, alam niyo na kung ano yung magiging kasunod. Wala na siguro competition. Kailangan natin sabihin kung ano yung goal, vision, mission. Then we have to accept positive criticism of construction. Like for example, sa aming mga interpreters, nakamali rin kami. Pero meron kami mentorship. We are open to positive criticism so that we can develop our craft. Ikaw, Jay, personally, what do you think this TV, this online TV can do? Yun na nga, Sir Rom, ang una kong tanong parati, have you have your goals? Meron na ba kayong guidelines for that? Have you I mean, if meron, but what I'm asking you now is, ikaw personally, how do you think at online TV can help? Sa iyo personally. For me, personally, I'm here to interpret. Okay? I have to be clear on that. I'm here to interpret, to give services for the deaf. Ang layunin ko lang parate ay serbisyo para sa mga buhay. Pero yung, in my opinion, in regards to other persons with disability, paano ninyo may papakita sa ibang persons with disability, this is a service for the persons with disabilities for the Philippines. Clear cut, like for example sa ABS-CBN,
Napakaklaro yan. In the service of the Filipino people worldwide. Simple thing. So, dapat nailalagay din yun. Nailalagay din kung ano yung guidelines niyo para ano yung purpose nito. Bakit natin nakuha? Kasi ang problema, baka na-invite niyo, pero have you informed about what is the purpose? Okay? Ano yung purpose nito? Before you engage with the different persons with disability, have you informed them in regards to this person with disability? Yes, it's an advocate, but also what's the service for? You have to have the clear image for kung sino man ang manonood. So, kaya minsan tinatanong din nila, like for example, Sir Rom, ano po ang responsibility niyo dito? Dapat may technical crew, merong ganun po ba? May iba't ibang, hindi lahat kayo lang. Kasi mahirap mo rin makita yung guidelines kung ikaw lang. Dapat meron kayong kanyang-kanyang role na ginagampanan. Na for example, si Ate Gloria ang mag-check and balance at siya magsasabi sa inyo na, oy, Sir Rom, ganito, ganyan, yung guidelines natin, yan. Ikaw naman, kung iba yung responsibility ni Ma'am Gloria, oy, Ma'am Gloria, in regards to sa ating van, we have to check and balance. Parang ganun. You also have to accept the criticism of kung sino yung i-guess niyo po, ano yung naramdaman nila. You also have to put out survey kung sino yung manonood, how did they felt. Kasi mas maganda yun eh. Like for ISO, pag nagbigay ka ng serbisyo, parating merong tinatanong ka doon na form. Are you happy with the services? Did you feel bad? Nandiyan po lahat. May ginagawa kang tick na from 1 to 5, are you happy with the services? 1 to 5. So para nangyayari, may cross and balance ka to know kung ito ay tama ba? Tama ba ang ating guidelines? Nahigit ba natin? Ganun lang po. So sa akin, it's more on the check and balance. Kung nahigit ba natin yung guidelines natin? And also, are we just neutral sa mga issue na yan? We cannot be, we are having an issue, talk about an issue, pero ako as a host, dito lang ako. Hindi pwede, kailangan neutral sa doon. Kasi as a facilitator, for example, I'm the facilitator here in the PWD advocate. Okay, so ano masasabi mo? Pero I cannot give my opinion pa. Kasi that is what we see in the TV talks. Diba? In a different TV talks, we are just a moderator. We allow the people to tell what are their opinions. Tapos sila ang magsasabi na, uy, maganda yung PWD advocate niyo. Then it's a word of mouth. Naikukuha nila na hindi na nyo na kailangan mag-advocate. Kung sino yung mga nanonood, sila pa ang magsasabi sa Facebook Live. They give their remarks there. Thank you, Jay. Si RD, gusto mo mag-sign language, RD? wala kang mic eh, RD. Gusto mo i-sign language? Marunong ka na sign language, RD, di ba? RD? RD, naririnig mo ako? RD? Hindi ako naririnig ni RD ah. Hello, RD? Oo, sayang. Audio niya, hindi maayos yung audio niya. Oo. Sige. So, Glo, sige, I think we have to wrap up. Okay. Before we wrap up and end this program, everyone has a story to tell, and the life story of Maisel Lardizabal is something like an experience na marami ang nakarelate, and like it caters the persons with disabilities yung nag-leads ka to inspiration, to encouragement, to encourage the PWDs na
hindi tayo nag-iisa, kundi nasa community tayo at tayo ay sama-sama. Yun ang masarap pakinggan doon. And we are hoping, Jay, now if you can help us, the PWD advocate, with your ideas, and we will sit together. Pwede ba yun? Yes, and before we wrap up, any final message for our listeners, especially the persons with disabilities who are viewing in, and those who are uh, trying to will watch this program every day and in the future. Yes, any message? Final message to Jay? Final message, Jay. Final message. Final message, Jay. Bago tayo mag-wrap up. In the service Final message. in the service for the Filipino persons with disabilities. Andito po. Ah, thank you, Jay. Oh, that's it. Thank you, Jay. Happy birthday! Salamat po. Ayan. Okay, so Okay. we will end this So, broadcast now. Okay, thank you very yes. much, everyone, for tuning in. Thank you, Thank you, Jay. Thank Jay, you, for your everyone. thoughts, Thanks for your tuning in. insights. Yes. Thank you for RD, si Denden, Then, then si si Leonarda. Leonardra Si mama for, mo. Si mama oh, mo. tsaka si Mother Dear for Si Mother dropping Dear. by. Okay. Maririnig niya ulit yan. Bye, Okay? everybody. Bye. Bye-bye. Bye, everybody. Bye, everyone. Bye. Bye. See you Bye. again. Bye.